Hello, good morning. So yan yung center, yan o yung PCR, ano ba yan? Center para sa mga itest ba sa may COVID ba siya o wala. Pauwi ako ng bahay galing sa marathon ng aking anak. Malapit lang, mga 20 minutes kasi sanay naman ako sa walking. So yan yung hospital. Ano yan siya, famous at saka magaling yung mga doktor dyan. May clinic. Pharmacy nila, guys. Ganyan lang ang buhay. Waiting tayo sa red light leaf. Oh, green. Famous to siya na ano, nagtitinda sila naman parang siopaw, yung sa Japanese nikuma. Feeling ko Chinese yung owner nito. Shop na yan. Yan yung bus stop. Ayan. Kumusta ang lahat? May vaccine na ba sa sa Pinas? Ganda din yung car niya, astig. Ano to? Parang ito yung meat shop. Yan siya, electric train, ganun. Electric. Meat shop. Dito tayo sa mura na lang siya. Dito tayo.ちょっと待ってね。どうぞ。Sweet potato.
すいません。これ何？お漬物。ああ、漬物。これ美味しい？美味しい。あ食べきる？日本の漬物食べきる？あ、はい。美味しいよ。いいですか？半分やろうか。うん。ね。義理の母あげる。ああ、お母さんにあげる。半分ぐらいしとこうか。はい。ね。